Ito pala maganda eh. Training eh. Nood lang eh. Okay, labas lang yung paa. Higa lang. Labas lang yung paa. Okay, hila kamay. Hila kamay. Hila kamay. Hila. Hilain mo. Hilain mo din. Hila ka, hilain mo din. Okay. Labas lang yung paa. Okay, relax. Relax. Yung gitna niyan, mainit-init. Okay? Pwede ilagay yung isang tao dyan. Okay, ready? Okay, tulak kamay. Tulak kamay. Padyak yung iba para makabuka. Okay, very good. Konti pa, masigit pa, masigit. Tulak kamay, tulak. Tulak kamay. Okay, labas yung paa. Okay, padyak, sigaw help. Okay, stop. Stop. Okay, hila kamay. Okay, stop. Okay, sir. Tingnan nyo ngayon kung nasa yung gitna. Hatiin nyo form centipede formation. Go! Oh, yun sa gitna oh. Sa gitna yung harap. Nakadubog na ulo niya. Uminom na po niya. Walang lalangoy. Sama-sama kayo. Centipede formation. O yung nasa kabila. Ang galing na. O, 40 din. O, huwag gagalaw. Para hindi kayo ma-anod. Huwag gagalaw. Yan, okay na. Team leader, harap na agad. Harap na agad. Okay na yan. Harap na agad. Harap na. Harap na agad. Malayo mo. Okay. Dapa. Hawak sa jacket. Dapa. Bilis. Ay, nako. Team leader, ikaw lang team leader na sa unahan. Dapa ka na. Ikaw, dapa ka. Hawak sa jacket ka. Okay. Labas mo na kamay. Labas kamay. Lagay sa tubig. Ay, lagay sa bigaw. Hindi ako narinig. Lagay sa tubig. Okay, team leader, sigaw 1, member 2, go!